Hi guys! Welcome back to ABR YouTube channel. Ang babaeng Pilipina, namme kayo. Okay kayo. Yes guys! Hi! How are you? So for today's video guys, gagawa tayo ng makeup tutorial na aesthetic girl. Mga ganito, version natin na as a human. O marami na to sila eh. Nakita ko lang siya sa internet. Nakita na ko. Yung aesthetic girl na cute na astig. Alam mo yung ganon? Nagkakaintindihan naman siguro tayo na. So now, without further ado, let's get started. Okay guys. So gagamit lang ako ng aking rose water. Ito. Girl is 50 girl. Gagawa tayo sa ating version natin. I'm gonna use my CC cream from Avon. Na in love, charot. You can still manage this one. And now I'm going to use my concealer from Essence. At gagamitin ko ang aking dark eyebrow pencil. Gagamitin natin yun ng brush. Kuha lang ako ng concealer. Okay, para lalong gumanda. Charot. I-volume niyo yan dito. Brush niyo ulit. Ayan. Ayan na ang ating kilay. So, kuha lang ako ng concealer para sa ating eyelid. I-blend ko lang siya. Kuha lang ako ng aking eyeshadow palettes na 35 colors. At kukunin ko po itong kulay na to. Pag-mix ko yung dalawang yan. Hindi natin kailangan ngayon ng scotch tape. Oo. No need. Absent muna tayo ngayon sa scotch tape, ha? Kailangan din niya magpahinga. Charot. Kasi diba, cute na astig, so kailangan soft na parang hindi soft yung mga makeup.
Nakakalito naman yun. Nakakalito naman yun, be. Paliwanag mo nga. Basta, naiintindihan nyo na yun. Assignment na lang yun. Assignment. Module tayo. Wala nang assignment. Module na. Diretso na. Okay. And kuha lang ako ng ito. Kuha lang ako na ito. Oh yes, this one. And ipag-remix ko yan ito at ito. Okay? Lalagay ko yan sa aking outer V. Dito yan, dito. At i-blend ko lang yan ng maayos. Kuha ulit ako na ito. Itong brown. I-blend ko yan together. Para makuha natin yung gusto nating kulay. Soft na hindi soft. Ano kaya yon? Wala ako ng puti, guys. Ating puti lang. Pag-mix ko yan dyan. Sa ating lower lashes, lalagyan ko lang yan ng dark brown and red. Mix lang. Dito. Yan, ikukunik ko yan together. Para may forever. And dito sa aking waterline, lalagyan ko lang yan ng white na pencil. Kukuha lang ako ng liquid na eyeliner from Golden Rose. Ayan. Hello? Kasi nakita. And dito naman tayo sa kabila. Same process lang po. Dark brown. Mix lang. Okay guys, mag-contour lang po tayo. Ponggo. At ka natatawa. Kasi dito na lang kaya, no? Oh, hell no! Awkward. Kuha lang po ako ng aking powder na Mills Compact Powder. And dito po tayo sa ating blusher. At ang blusher na gagamitin ko, ito pala. Ito
ba yung ilalagay? Anong gagawin ko dyan? Lalagyan ko yan ng heart na. Yes, shape of heart. So, kuha lang ako ng concealer. Kasi nga, lovey, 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 love. Last day is the first anniversary sa aking love life. Sa aking love of my life. It's our first anniversary. So, lalagay ako nito ng heart. Ayan! Charot. Parang tanga lang. Yeah, so, lalagay ako dito ng heart, ha? Umiigat. At kuha lang ako ng liquid eyeliner. Dadagdagan ko lang yan na white na heart. And now I'm going to make a line top of the middle of my nose. Style lang. Kasi yung iba bandage, diba? So, itong akin, yan lang. Ganyan. And black. And dito. Yes, guys. So, ito na. Lalagyan ko pa siya ng dot. Okay, dot. Ayan. And sa ating eyeshadow, lalagyan ko lang yan ng yellow. Lalagyan ko lang siya, guys, since mag-highlighter na tayo. Lalagyan ko lang siya ito. Itong gilid dito, guys, lalagyan ko yan ng blue. Next ko yung green at saka blue. Sa gitna, makikita ba siya? And maglalagay lang ako ng highlighter na ngayon na.
sa ating lipstick. Ang gagamitin kong lipstick ay Ashes in the shades of number 21 at itong Golden Rose in the shades of number 18. Ipagmimix ko itong dalawang ito. Oh, hell no! So, okay guys, okay na tayo sa ating lipstick at hindi na at hindi na ako mag eyelashes pa or mag false lashes, ha? Kasi yung ano ko, yung pinakita ko, ano na siya, nakalbo. Oo, hindi ko alam kung bakit nakalbo, baka pasmado. Oo, yala. So, dito na tayo sa ating buhok. Ganyan na. Rest muna yung ating pilikwata. Rest muna. Oo. Sige. So, ito na po yung finish look ng ating aesthetic makeup tutorial. At kayo na po ang mag-judge. And for those who watching, thank you so much. Daghang salamat. And if you like it, please like, share, and subscribe. At isama niyo rin po ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Maraming salamat. Bye! Keep safe!